Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong hapong ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng ginisang tauge may ground chicken. Ito po ang mga ingredients sa aking lutuin. Tauge, ground chicken, sibuyas at saka bawang. Lalagay din po ako ng olive oil. Yan na po, uumpisahan ko na po ang pagluluto. Na ito. Tinanggal ko po muna itong tauge dito sa kawali para hindi po maraming sabaw. Ayan po. Ngayon po ay i-on po natin uli yung stove. Pagkatapos po ay maglalagay po tayo uli ng konting olive oil or cooking oil. Ngayon po ay ilagay na natin yung ating bawang. Tapos po isusunod ko na po yung sibuyas. Ngayon po ay gigisa na natin tong ating ground chicken na may oyster sauce at saka ground black pepper. Lang natin ang hahaluin hanggang sa maluto yung ground chicken.
Ngayon po ay maglalagay po ako ng asin para pampalasa po. Ngayon pong luto na ang ating manok ay pwede ko na pong ilagay ng paunti-unti itong togi. Dagdagan ko lang po ng kaunting asin. Ayan na po. Luto na ang ating togi with ground chicken. Patayin na po natin yung stove. Kukuha lang po ako dito sa aking plato. Ayan na po mga mamamayang ang taugi na mayroong ground chicken. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa gusto pong bumisita ng Panlasang Mamamayang page sa Facebook ay pakibisita na lang po. At saka yung ibang mga nag-comments po dito ay nilagay ko po doon yung mga comments nyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!